makita ang dating kanlungan, tahanan ng kabiyak ng ating gulita, mga punot halaman, bakit kailangang lumisan? Para babalik ba ang hapon? Iya que se pone no, señala no. Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gulita, ang mga punot halaman, bakit kailangang lumisan? Naparang may balik ba? Kasi pag naway, tatayo ka.